Mm. Ayuda pang uto ng mga tao. Pero ako, hindi nila ako mauto. Kumusta kaya ang mga kokak na tanso? Oh, from Ate Bing. Elden Ray Brayol. Idol ka bibig, pakishara sa family Brayol from Jensen. Sayang ang pera ng taong bayan. Bigas na mura ang importante, hindi ang concert. Oh, eto na. Tungkol sa bigas ang ating pag-uusapan. Heto na. Grabe. Mm -hmm. Sinupalpal ni Senator Aimee Marcos ang kanyang kapatid at si Tambaloslos. Grabe. Si Aimee Marcos parang hindi hindi na talaga makakapigil oy. Ewan ko ba hanggang kailan ito si Aimee Marcos mag tahimik. 'Di ba? Puro na lang kyaw-kyaw itong si Aimee Marcos. Puro parinig na lang ang ginawa ni Aimee Marcos. Pwede ba Aimee Marcos mag-react na naman? Gandang kabibig, Ludi kabibig. Hello, hello, hello. Aimee Marcos, magsalita ka naman. Yung salita mo, igawa through action. Hindi puro salita ka na lang. Ito oh, ito ang bagay, ang bagong salita ni Amy Marcos. Ayoko lagi ninyo akong ginagawang kontrabida. O maging kontrabida ka, ta ka talaga si Aimee Marcos kung wala kang gagawin kung puro nyak-nyak -nyak ka lang. Pero hindi ko naman masisikmura ito. Natural hindi mo masisikmura. Sabihan mo ang kapatid mo na hindi mo masisikmura itong bagong gawa ni Tambalos-Los. 15% na lang ang taripa ng imported na bigas, baboy at iba pang hanggang 2028. Ede lalamunin ng mga imported ang palengke. Of course, dadami ang mga imported products kasi binabaan oh, ang taripa. Paano na ang mga lokal na magsasaka? Ano ito? Inuudyukan ba natin silang magpakamatay na lang? Di ko maintindihan makukuha pa ba ito sa lasal na ay ni Marcos? Umaksyon ka na, senador ka eh. Hinalal ka na ating mga namin. Umaksyon ka, hindi puro lang kyaw-kyaw ang gagawin mo. Hindi puro kuda-kuda-kuda ka na lang. Hindi puro lang paano, ano ito, inudyo ka na ba? Kausapin mo yung kapatid mo. What's the point of having your brother as the president? Uh, you are also the senator. Hindi lang puro yaw-yaw na lang. 'Di ba? Marami ng tao na marami ng magsasaka ang napahamak. Hmm. So ano masasabi niyo sa post ni Senator Amy Marcos? Wala mitiwala kay Amy Marcos o sabi ni Rudy Hernandez. So kayo, tama ba itong mga nyaw-nyaw ni Amy Marcos? Hanggang nyaw-nyaw lang si Amy Marcos eh walang ginawa. 'Di ba? Kung ito man lang ang nakita mong problema, Amy Marcos, ano bang gagawin natin? Then, sabi na isang netizen, then do something. Senador ka, kapatid ka ng presidente natin. Do something. Stop barking. Ah, grabe. Ito pa ang mga komento nila. Hanapin ko mga komento nila, ha? Ito pa. Kahiya naman, importing basic necessities. Aniyare Sanay na yata mga politiko sa isip nilang magaling sila pero walang silbi kung saan ang galing ang basic necessities at nung kulang itong hanapin ng solusyon. Support, produce, distribute. Naku, Aime, o mepal ka na naman. Gawin mo ang trabaho mo. Kausapin mo ang presidente. Kapatid ka. wag purong yaknyak na lang dyan. Yun. Ayaw mag-name drop ni ate. O natural. Kapatid niya kasi. Natural. Don't tell me ang president don't know what's going on with the importation. Kapatid niya kasi ayaw niya mag-name drop. Mag-name drop ka, sa Sagasaan ang dapat sagasaan kung talagang para sa Pilipino ka. Di ba mga kapibig? Kung para sa Pilipino ka, Amy Marcos, name drop. Di ba? Sabi na isang no need for Marcos. Hanggang kuda lang yan. From Jane Ito GP. Puro bark lang si Amy Marcos. Walang bite. Yan nga? puro yaw-yaw lang kay Amy Marcos. It's useless. For me, barking is useless. You have to bite. Di ba mga kabibig? You have to bite Amy Marcos. oh, ito ha. Manood tayo ng isang video kung saan kikita natin isa ring manga gamit yan. Oh, sabi ng isang netizen. You have to bite Amy Marcos. Tap Stop nyaw-nyaw there. It's useless yung mga sinasabi mo. Ito. Uh, personally, medyo wala sa timing yung uh, pagkaka, uh, tapyas ng taripa. Hmm. Kasi unang-una, nire-review na ngayon yung rice tarification law. Hmm. Sa rice tarification law, i-increase yung RCEP ng 15 billion more or less. Hmm. no? Uh, from 10 billion. Yan manggagaling sa tarif. Yung pagkakatapyas ng tariff, uh, kung babasihan natin yung na ng 2023, which is 30 billion, mga 17 billion yung mawawala, uh, which ah? is 57% no, grabe. nung usual na nakukuha. Uh, over and above the RCEP, yun ang ginagamit sa ayuda at sa ibang uh, crop diversification. Tatamaan lahat yon. Uh, kung ang purpose nung pagbaba ng tariff eh, para sa consumer, uh, I doubt that it will happen. Oh, yun. Yun ha. Ang sabi na uh, akin ha. Tinggan natin ulit. Okay. Go. So, uh, personally, medyo wala sa timing yung uh, pagkaka, uh, tapyas ng taripa. Hmm. Kasi unang-una, nire-review na ngayon yung rice tariffication law. Sa rice tariffication law, i-increase yung RCEP ng 15 billion, more or less, no? Uh, from 10 billion, yan manggagaling sa tarif. Yung pagkatapyas ng tarif, uh, kung babasihan natin yung nakulekta ng 2023, which is 30 billion, mga 17 billion yung mawawala, uh, which is 57% Ooh. nung usual na nakukuha. Mm -hmm. uh, over and above the RCEP, yun ang ginagamit sa ayuda at sa ibang uh, crop diversification. Tatamaan lahat yun. Uh, kung ang purpose ng pagbaba ng tariff eh, para sa consumer, uh, I doubt that it will happen. Yun ang mga kabibig ha. personally okay. medyo yun mga kabibig, yun ang explanation. So, meron din ako ipapanood sa inyo mga kabibig na video. Hello, h Lisa, thank you for watching. Okay. Ito ay video ni Senator uh, ni Attorney ni Harry Roque. Manood tayo. Si hey, Super Ate ang susi ng kalokohan ng mga nasa Malacanang na wawala ng tiwala kay Amy Marcos. Marami na rin walang tiwala kay Amy Marcos. Ay. puro na lang siya kiyaw Puro, aywan ko sa kanya. Ay. Ito, oh. kuya, Ang mga magsasaka sa Europa, sa Japan, napakayayaman po. Kasi, grabe yung... Ito na. Ano to kay Harry Roque? Ano, untay kay Harry Rocky ha. Binaba ng 50% ang taripa ng imported na bigas. Paano na ang mga magsasaka? Ano ko, ewan. Lalong magugutom ang mga magsasaka. Mga lalong magugutom ang mga magsasaka. Kung ganito man lang estilo nila ngayon. Kawawa ang mga magsasaka, mga kabibig.